Salamat sa lahat ng bisprins na nagpunta. Alam niyo naman, nagsimula lang tayo sa U1. Alam kung gano'n nang lumaki ang subscribers ang following ni Crisha. Sabi ko nga sa kanya, may kulto ka na. Natakot ako eh, di ba? Kada pupunta ako sa isang lugar, uy, Dudo, Inday, sa lugar. I'm happy kasi kung ano yung mahal niya, alam niyo naman na mahal ni Crisha yung magkaroon siya ng mga bagong kaibigan. Gustong-gusto kasi ni Crisha na kung saan siya nagka-travel, gusto niyang ipakita kung ano yung nakikita niya doon sa mga magiging bago niyang kaibigan. Dati ilan lang, no? 16, 20? 16, 20, mga 25. Mga 20, 25. So, yung mga 25. 25, ano lang. Ngayon, nasa 50 to 60 people. I'm very happy kasi alam nyo, mahirap ang YouTube eh. Hindi ko alam kung, hindi ako sanay kasi sa YouTube eh. Artista kasi ako. So, ang platform ko, ang ABS-CBN, yan ang akin. Pero I'm very happy na mas napapamahal kayo sa mga YouTubers ngayon. Pagpatuloy nyo lang yan kasi i-guide at support naman kayo ni Inday. Natatawa lang ako kay Kimi kasi para ko sasabihin, hindi ko, alam niyo naman ako, todo support ako kay Inday. Kung ano pagmamahal ko sa kaibigan yun na din sa kanya. Kung ano, pero honestly, yun na nakikita, sobrang, ang concern niya kasi yung bisprins. Yan. Yun ang gusto niya kay ano. Sobrang excited siya, hindi siya nakatulog kanina eh. Alam mo, hindi siya nakatulog kanina. Kasi lumagano yung kanina sa kami. Hindi na nakatulog. Nagising siya 8:30. Alam mo, usually nagising yung 10:30 to 11 eh. Nakakatawa lang. Pinapaalis na tayo. Oo, pinapaalis na kami naman. Next year, basta ako naman bahala for you guys. Gift ko naman sa inyo sa pagmamahal. Invited, and syempre, nilolocate talaga din natin yung lahat doon sa gitna. Kasi hindi naman pwede i-cover lang sa ganitong lugar kasi may maraming mga taga doon. Hindi naman ganon. Dapat laging gitna. And lahat yun malalaman nyo kasi pinupost naman ni Inday yun. Doon, nagpapapoll naman si Inday. Doon sa page natin sa Facebook. Yun, stay tuned. Hi! Hello! Diba? Kasi hindi ako nakausap, nire-reply niya ko rin. Actually, ganun sila dalawa. Ano? Iiyak na yan. Sobrang saya namin. Lumubog ang mga dapat lumubog. Bisprins, uwian na namin ang madaming vote sa best outfit. Okay na. Namumuna ka. Hello, the vlogger. No! BTS. Oh yeah, BTS. Subscribe BTS. And of course, our tita. Ate Crisha. Kim na June.
Kim Sok Jin, Min Young Gi, Jong Ha Song, Park Ji Min, Kim Taeyong, Jang Jung Kook, BTS. Burn the stage. Please subscribe our Tita Crisha channel and Kuya Joem. Support him for an artist of the Philippines. Sarangin. Okay, bye-bye. Kat, Dadan, ay dito dadan ka Crisha. Sumaki po siya. Salamat kaayo.